Psalm chapter 32, basa na to verse 1 through 5. English ko na, basaya ikaduha. Psalm chapter 32. Can anybody tell me what Psalm 32 is about? Unsa bago pa nahitabo? Sa liya si David nagsulat sa Psalm 32. Ha? Lias? Actually, no. You're close. It was after he finally confessed his sin with Bathsheba. 1 year, kasi 1 year na sugat sa sala. So, i-connect niya ng story. Sakto ka. Pero, it was when he finally confessed his sin. Psalm chapter 32, verse 1 through 5. Kung na say amen? Amen. Kanaman ito, puliw. Basa sa pulong sa Diyos. Psalm 32, verse 1 through 5. English na sa ikaduha. Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered. Blessed is the man unto whom the Lord imputeth not iniquity, and in whose spirit there is no guile. When I kept silence, my bones waxed old through my roaring all the day long. For day and night thy hand was heavy upon me, my moisture is turned into the drought of summer. Selah. I acknowledged my sin unto thee, and mine iniquity have I not hid. I said, I will confess my transgression unto the Lord, and thou forgavest the iniquity of my sin. Selah. Masaya. Bulahan siya kang kitang kalapasan na pasaylo na. Kang kitang sala na tabunan na. Bulahan ang tao nga sa kang kita ang Ginoo wala nag-isip o kadautan. Ug diha sa kangkitang espiritu walay limbong. Sa diha nga ako nagpagkahilom ang akong mga bukog ni anam. What is ni anam? Ha? Slowly, ni anam. Ni anam, dito nagsuot anam. Ni anam, slowly, hinay-hinay. Okay. Ni anam sa pagkatigulang. Pinaagi sa akong pagagulo sa tibok adlaw. Ako pas pa niya na unya. Kaya adlaw o gabi ang imong kamot mabukat nganhi kanako. Ang akong umok na himong malak sa ting-ini. Sila. Ako miila sa akong sala nanhat kanimo ug ang akong kadawtan wala na ko itago. Ako miingon ako musugid sa akong kalapasan ngadto sa Ginoo ug ikaw mipasaylo sa kadawtan sa akong sala. Sila. Dili pagkamalipay nga ang atong Diyos mo pasaylo sa kadawtan sa atong sala. Amen. Kung ang Diyos walay pagpasaylo, kitang tanan mo sa impyerno. Salamat sa Ginoo para sa iyang kaluoy kanato. Tell my message tonight comes from verse number 2. In whose spirit there is no guile. Sa kangkitang espiritu, walay limbong. Maybe sa diha, right? I'm sorry, diha sa kangkitang espiritu, walay limbong. In whose spirit there is no guile. Magkakuna tayo kung magalingkod para sa mensahe. Karong gabi naman, Father, thank you for your goodness to us. Thank you for the building you provided. And Lord, it's a little bit dark and a little bit warm. Thank you, God, that you provided for our needs. Help us, Lord, not to be distracted by the new surroundings or the temperature or the differences. Lord, would you help us to focus? God, would you help somebody tonight, please? Would you fill me with your Spirit? God, I need you right now. You know that. Holy Spirit of God, I've got to have your help. Lord, would you open our first service here with some lives that are changed for your purpose. Lord God, please. Help me right now. Fill me. Use me. Empower me. I thank you, Holy Spirit. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede mo maglingkod. Psalm 32 is one of David's psalms of repentance. Sakto mo, ganiyan mo nagsulti. Ang song isula, human sa iyang sala uban ni Bathsheba. Si Bathsheba, asawa siya sa sundalo ni David. Ang iyang si Uriah. Si Uriah ang nindong na sundalo.
O si Uriah na dito sa gubat, nagtigaway para ni David. O samtang si Uriah nasa gubat, si David nagkawa sa asawa ni Uriah. O what's the word? What's the word for adultery? Nanapaw? What? Nanapaw? Nanapaw siya uban sa asawa ni Uriah. Unya, or later in the story, si David nahadlok na ang tao makakaton, makabalog kabayan sa iyang sala. So siya naghimo sa plano o nagpadala siya sa mensahe nato sa commander sa magsusugo sa iyang kasundaluhan dito sa gubat. He said, "Ganan ko nga ikaw mutang ni Uriah diha sa gubat dayon biyahi siya dito aron mamatay siya." He killed Uriah and married his wife. Nagpatay siya ni Uriah ug nagminyo sa iyang asawa. Kini ang pinaka-maot nga bahin sa kinabuhi ni David. For 1 year, duol sa 1 year, basin labaw sa mga katuwig, pero duol sa 1 year, layot jud siya gikan sa Diyos. Layot jud siya gikan sa Diyos. Wala siya nagsugit sa iyang sala. He didn't confess his sins. Wala siya nangayo o pasayok sa Ginoo. Nagpadayon na siya diha sa iyang sala. Wala'y pagkikastoryahan ay sa Diyos. No communication with God. Far from the God he loved. Ug miserable jud siya. Finally, si Nathan, ang prophet, ang maguwali, nagduol ni David. O nagwalik ni David, naging niya sa story, kabayan sa tao, sheep, dali ko musulti niyo sa tibok story, dayon, siya nagsulti, "Ikaw, David, ang nakasala. Thou art the man. You did it. Ikaw ang satan at tubangan sa Ginoo." O niya ng panahon na, finally, si David nagtubag, "Ako nakasala." And Psalm 32 is one of the psalms where David is praying to God after his sin with Bathsheba, after murdering her husband. Psalm 51 is the most famous. Pinaka-pasikat na psalm, repentant psalm, Psalm 51. Psalm 51 is David's prayer of repentance. Kanaang pag-ampo na siya ng ayaw ng Diyos, magpasayo kaniya para sa iyang sala. And that is his prayer asking God's forgiveness. Psalm 32 is different. Psalm 32 is David telling the whole world how he felt when he finally confessed his wicked sin. I think you're needed, Sarah. Depart from us, ye that work iniquity. Psalm 32, si David nakapasabot. Unsay ang pagbati, human na siya, nag-ankon sa iyang sayo, kung nangayon sa pasaylo, kung ang Diyos nagpasaylo, kaniya. Look with me, if you would, at Psalm chapter 32 and verse 1. I want you to notice the first word. Kung ikaw makasala, kung naisayok sa iyong kinuhi, nagkasala ka, o nagbati ka sa pagkasala, nagpasan ka sa kapugat-on, sa pagkasala, you're carrying the burden of guilt. What happens when you confess your sin and get right with God? Unsa may tabo, unsang pagbati mo, basing karong gabi, naitaw to rin. O kabalo ka sa mong kasing-kasing, layok ka gikan sa Diyos. I don't mean wala ka naluwas. Wala ka nagpasbo, wala ka naluwas. Kung naluwas ka, naluwas kang ito sa kanturan. Pero bisan ng tao naluwas, makasala usahay. O kung kita makasala, o dili magsugi, dili confess sa atong sala, hinahinay, malayo ka gikan sa Ginoo. When you don't confess your sin, you get farther and farther from God. Sama sa kami yun. Kung ako si Ma'am Ruth na ay misunderstanding, and I lose my temper, ako mo singit kaniya. Dayon maglakaw ra, magkawas sa balay. Kung dali ko mo balik, mag-sorry kaniya, magsulay mo ayaw sa relasyon,
mga ito, hinay-hinay, mas layo ang atong relasyon. Namin yung pagyapon, tinood, pero dili maayo. We would say in English, the relationship's not sweet anymore. So, can I use the word katamis? Wala tayo katamis sa relasyon? Can you say that or no? Ay, klaro na. Sa English, there's no sweetness. Not tamis, the tasting, but you understand what I mean by sweetness. What is that Messiah? Huh? What? Katamis ra, Brother Julia says. I'm going to use katamis because you all know what I mean. Just accept it. Americano to. Dawan ko na lang. But watch now. When we sin, kung magkasalata, kung delita, mubalag sa Diyos, muwal ko sa atong sayo, manayok ko sayo, guess what? We're going to get farther and farther from God. Dali na malinaw sa pagsimba. Dali na malinaw ang pagkanta sa mga songs sa Diyos. Dali na malinaw ang pagwalik sa pulong sa Diyos. Dali na ganahan mo ba sa Biblia? Dali na ganahan mo po kung magdili ka comfortably doon sa Diyos, kung magkaroon ka na kay sala. Hantun ikaw magdagat sa imong sala. Ay, kung dagat, deal with it. Hantun ikaw magdagat sa imong sala. Dali ka comfortable ba sa Diyos? Sa subanong asawa na problema, hangtod ang kumudon niya sa sorry kaayo. Now this has never happened. Kung perfecto ang among kuminyo, I'm just kidding. Joke lang. Joke lang. Pero hangtod ang kumudon niya, mag-sorry ako siya, magdoon ako, mag-sorry na ko. Hangtod ka na may tabo. We say in English, the relationship is strained. Lusod na. Budilig makot na ang relasyon. Lusod. Diba? It's the same with God. Listen to me. Every sin you commit is against God. Ang tanan sala mo batok sa Diyos. You say, no. Nakasala ko batok sa tao. No. Nakasala ka una batok sa Diyos. In the Bible, God is the one who said, be ye kind. Diba? God is the one who said, thou shalt not steal. So kung ako mukawa ikan sa tao, nakasala ko batok sa Diyos, ang iyang balakod, ibuwag na ko. Are you listening? Every sin we commit, kung mag-inom ka, kung manigarilyo, kung mabalik sa ang bisyo, kung magtanong ka sa hukaw, kung masuko ka, magsige, mag-asawa sa tao, kung mag-maltrato sa uban, ang tandaan sala, ihimo na to, ang sala ka sa Diyos. And it breaks the relationship with God. But when you sin, unsang pagbati kung balik na ka sa Ginoo. David tells us here, Psalm 32 verse 1, tanawa ang unang pulong. We're going to read a few verses, but I want you to focus on the first word. You ready? Blessed. Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered. Bulahan siya, kung kitang kalapasan napasayot na, kung kitang salak natawonan na. David said, let me tell you how I feel. I confess my sin. Ako nagdulo sa Ginoo. Ako nagsugit sa akong sala. Nag-alto ko sa akong sayok. Nangayon ko pasaylo. O kanan ko magkuti niyo sa akong pagbati. Ang Diyos na pasaylo ka na ako. And let me tell you how I feel. I feel blessed. Blessed. That word bulahan. Kanang bulong bulahan. Blessed. Nagpasabot malipayon. Malipayon. It means David was saying, I feel so good. Bulahan na ko, malipayon na, I'm free, gawas no na, I've been released from the burden of sin. Gibuhian ko, ikan sa kabigat-on, sa pagkasal-an, sa akong sala. That's how David felt. The burden of sin had been lifted from his shoulders. Ay listen, ang kabigat-on, sa iyang pagkasal-an, ikuha na, ikan sa iyong abaga, and he felt a freedom, nakabati siya, kalipa, nakabati siya, o kagawasan, nga naman! Ang Diyos nagpasayot na sa iyong sala. Let me tell you something today. There is nothing like the joy of being forgiven. Wala laking pagbati sa kinabuhi, sama sa kalipay, namobot kung mapasayloan ka, mapasayloon ka. Kung sakto, mapasayloon ka. When you're forgiven, Pastor Mike, okay, so na ko sa akong kinabuhi. May salaw.
kung akong musugid jud sa akong sulat. And I mean, I magmatarong jud ko. I really get right with God. Magbuhi ko sa akong daan na andan. Magbuhi ko sa akong mga tinago na mga sala. And I really get right with God. That's my kuntang mahitabo. Kumina na. You will experience the blessedness of God's wonderful forgiveness. Mag-experience na ka sa pagkabulahan sa kahibulungan na pagpasaylo sa atong Ginoo. That's a hard sentence. You should be proud of me for that. You can try to say that in English. You just see. After a year, doon sa uskatuwig, si David, sa katapusan, nagsukid sa iyang salao ng Diyos ni pasaylo kaniya. Oh, watch now. Unsang unang pulong na nagkawas sa bakbak ni David, human ng Diyos, nagpasaylo kaniya. Blessed! Nanay kalipay na bumalik na akong kalipay! You just be honest. When you are living in sin, you have no joy. Kung nagkinabuhi ka diha sa sala, nagdulat-dulat diha sa sala, wala kay kalipay, tinuod na. You know it's true. You know it's true. David said, I'm forgiven. I'm blessed. I feel so happy. Nalipay na. Nagbati ko nga, gawas mo na ang Diyos. Nagpalingkawas ka na kung ikan. Sa kabugat ko sa akong pagkasaan. Gone. Yes, my sins are gone. Now my soul is free. And in my heart, a song. Tell you something, if you don't have a song in your heart, you probably have sin in there instead. Did you hear me? Kung wala kay kantahon, hindi at sa mong kasing-kasing, murag na isala sila sa mong kasing-kasing. Wala ko nag-story kabayan sa kaluwas ng karong gabi. Nag-story ko kabayan sa mong Christian life, kung naluwas na ka, o makasala ka, batok sa mong amahan, kinahanglan ka mangayo sa kasaylo sa mong amahan. Nga naman ang Diyos. Niyatag na to, niling na story kabayan sa kinuwi ni David. Maot ang story. Nakasalat Diyos siya. Nga naman ang Diyos niyatag na to. Kung naganahan siya, makikita na to. Ayun? Pagamin na. Nga naman ang Diyos, nisulti na to sa story ni David. Nga naman siya, nakikita na to ang tao na tukod Diyos sa Diyos. Nindo ang iyang kinabuhi. I-bless Diyos siya sa Diyos. Nalipay siya. Dahil kako ang iyang salapatok sa Diyos. Nga naman ang Diyos nagpakita na ito sa kapakyasan ni David. Why? I'll tell you why. Doon ang Diyos ka lang magpakita ka na ito na mga kasala sa 2022. Kung makasalat ka o bugat na ang kapagkasaan sa imong abaga. Watch now. God wants you to know after sin comes into your life, listen, there is still hope for the future. Now, right, pag-akong para sa imong umabot, bisa na sa lahat sa imong kahagi. Amen. Kung buot ka, mo confess sa imong sala, mudo sa Diyos at magbatarang pag-usap, uban, kaniya. I don't need to become perfect. Kung nag-story ka ba sa wala na kayo sala, wala Christian pwede mahimong perfecto. Pero kung makasala ka, kinahanglan ta magtagad sa sala. Can I use the word tagad? Deal with it. There's still hope for the future. You listen to me. Now what? Look at me. I'm sure. Bisang gamayan grupo karong gabi. Sigurado kung na 30 people karon, mula na Jace kabuok kapin. Na karon, wala nawala ang imong kalipay tungod sa sala. Passing 15. Passing 29. Sigurado na ikaw karon. At dari karong gabi, nagsimba ka. Pero nawala ang imong kalipay sa Christian life. Nawala ang imong kalipay tungod sa sala. O ang Diyos ni hatag na to sa story ni David arong kabalota. Pwede ka, watch. Pwede ka malipay pag-usap. Muna ang tao kung kinsang kalabasan. Pasayloon. O pasaylo na is what it says. Look at it with me again if you would. Psalm 32 verse 1. I want you to notice he said, blessed. Psalm 32 verse 1. Blessed is he whose transgression is forgiven. Look at the next sentence.
whose sin is covered. Bulahan siya kang kinsang kalabasan na pasaylo na kang kinsang salat na tabunan na. Watch now. Ang Diyos nagingon na to, pasaylo ko ni David. Nihatag niya sa kalipay pag-usap. Hey, listen. Nihatag kaniya sa kalipay pag-usap. Remember Psalm 51, David said, "Restore unto me the joy of thy salvation." What is restore? Ipabalik. Restore, ipabalik. Restore means give it back. Nawala, give it back. You understand that? What is that? Ipabalik? Wala kang hey, kabalo. Pabalik lang. Pabalik ka na ako sa kalipay, sa imong kalawasan, is what the Bible says. Restore to me the joy of thy salvation. Why? Because God wanted us to know, when you mess up, o mawala kang kalipay, o mawala kang paglaon, nagpati ka, wala kang paglaon para sa akong kinabuhi, ang Diyos nagingon, nagpasaya po ni David. Adulterer, what is that? Mananakaw? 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 Murderer man? Say, Pastor Mike, ang Diyos dalit-jud, magpasaylo ka na, huwag kang kabalo sa akong mga sala, Pinoon. I do not know your sin. But I preached last Wednesday night, where sin abounded, grace did much more abound. Amen. Hain ang sala ni tagaya, ang grasya, mas labaw pa ang ni tagaya. David said, kung sa tibok tuwing na walay pagkikastoryahan ay sa Diyos at ang tuwing na puno sa pagkasad ng stress, he says, balik na akong kalinaw. Bulahan ko! Bulahan! Naikalipay pag-usap. Pagkalipay sa pagkasayo sa tao na nakasala. Look at it again, Psalm 32:1. Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered. Look at that. David said, I am so blessed. Nalipay ko. Akong sala ipasayo, pero dili ka na rap. It's not just forgiven, it's covered. Kangkit ng sala na tabunan na. Do you know what David saying? Ang Diyos wala nagpasaylo lang sa akong sala. Nagtabo siya sa akong salapon. He's not looking at it anymore. Wala na siya naglantaw sa akong record sa sala. My sin is covered. The Bible tells us in Hebrews chapter 10:17, and their sins and iniquities will I remember no more. O ang ilang mga sala o mga kadautan, delete na, nako, pagahinumduman. Let me tell you something. When God forgives you for something, He puts it out of the way and He never thinks about it again. Delete siya sa kaninyo mga baraw gasawa. Ang makasala niyo mga asawa, yung baraw matupin mo, dayong magsoy, akong pasalot ni mo, dayong 2 years mo labay. Ikaw mo pa yung, nayong ka sa panahon, ikaw magkahimo ni anak. Niya, kana. Ang Diyos delete sama kaninyo. Or I should say, kamo delete sama sa Diyos. Amen. Ang tinuod pagpasaylo, delete mo pahinumdam. I listen. When God forgives you, He says, I cover it. I cover it. David, how does it feel? Ang Diyos nagpasaylo ka kanimo, kumusta imong pagpati? And David says, blessed. Bulahan mo akong kinabuhi, balik na ang kalipat. Tanaw, verse 2. I'm having fun tonight. This is good. I think I'm going to like this building. Psalm 32, verse 1. Verse 2. Kung nasa, amen? Amen. Blessed is the man unto whom the Lord imputeth not iniquity, and in whose spirit there is no guile. Bulahan ang tao, nasa sa kankitang Ginoo, wala nagaisip o kadautan. There it is again. Blessed. Bulahan. David, who's blessed, David? He says, the man unto whom the Lord imputed not iniquity. What is impute? What's the possible sa pulong impute? Sa Bisaya, nag-isip.
I'm not sure that's a perfect translation, but some words don't have a perfect translation. Hosea, this guy I'm going to translate sa pulong. What does impute mean? I'm going to read from my notes, or I'll confuse you. Make sure I go in proper order here. Impute means to, listen carefully, listen. Impute means to put a crime on your record. Nakasabot mo, kung ang tao na kaso, na record dito sa court sa iyang kaso. Tinod ba? Tinod ba? Brother Julius, can I embarrass you? Okay, ka? We all know Brother Julius, and we love Brother Julius. God's changed his life, amen? Diyos na change sa iyong kinabuhi. Pero kita kabalo sa una, naluwas siya sa jail. Tinod ba? Now wait a minute. God was very good to him. He got saved in jail. Jail's the best thing that ever happened to his family. Karon yung tibok pamilya na luwas. Amen. Tungod gidako siya. But God saved him. But if you went, now Brother Julius was able to get out of jail tungod sa plea bargain. Diba? Nag-plea bargain ka. So if you do a plea bargain, guess what happens? Pasilopon ka. You know what? Meaning, dili ka kinahanglan mo bayad para sa'yo. You know what? Pero, kung muato ka dito sa courthouse, kung tanang isang kaso ni Julius Bacaya, makakuha, makabasa na. Napay record. You know ba? Di pasaylo siya, pero napay record. You know what? Watch now. When God forgives our sins, dili siya magpasaylo lang. Siya what's the word for erase? Magpapa siya sa record. Kung ikaw mo ato dito sa book, sa langit, ang mangita para sa mga salaki pastor, wala na. Ipapas na. Wala na yung ebidensya. Dili pasayo lang. Wala na yung record. We call that justification. Ayaw siya ng Diyos karato. Siyempre, nalipay siya si David. Ipasayo na. Gitago na. Ipapas na. Nindot ang pulahan! Gawas nun nako. Malipay na. Tanaw in verse 3, Psalm chapter 32, verse 3. Psalm chapter 32, verse 3. When I kept silent, my bones waxed old through my roaring all the day long. Sa diat na ako nagpagkahilom, ang akong mga bukog ni anam sa pagkatigulang pinaagi sa akong pag-agulo sa tibok adlaw. Sa kaniwa agulo? Diba? At agulo. Groaning or roaring. What does it mean when he said, when I kept silent? Sabi ako, what they say, nagkahilom. What is that talking about? It's talking about kung panahon, nagkabalo siya na isla, pero naghilom siya, wala siya nagsugid sa iyang sala sa Diyos. Nagpagkarakinon siya ng Diyos, wak kabalo. Can I tell you a secret? Kabalo siya. Dili ka makatago. Makatago ka, gikan ni Pastor Mike, dili ka makatago, gikan sa Diyos. Di ako mubalik sa simbahan, di pa siya magmubalik kabahin sa akong sala. Ang Diyos na dito sa imong balay. Nagpantay siya. Muulit ko, magbalik sa akong naan na akong lingaw-lingaw. Ang Diyos maglingkod sa couch niya. Kung saan kong bantayan sa TV karon? Bantayan? What are we gonna watch today? When I kept silence, he's saying, yan panahon na nga ako nagdumiling na mag-confess, mag-ampun sa akong sayo, mag-sugit sa akong sala. Ang ako ang Diyos, we weren't talking. There are people that say that. We're not, their friend, we're not talking right now. We say in English, we're not speaking to each other. You ever heard somebody say that? By the way, that's childish, immature nonsense. Adults don't do that. Here's what they say in Kawakaw, mga bata sa Kawakaw. Galit na higala karon. Okay, yes, kana iya sa pagkabata. Walay labot sa mga dako. But David and God weren't talking. God was willing to talk, but David was doing this. Kind of like we do, right?
Makasala ta. Dili tagaran magsimba, basing si Pastor Mike magwali ka bayan sa akong sala. I'll tell you a secret. Wa ko kabalo sa imong sala, basin usahay kabalo pipila. Pero ang Diyos wala kabalo sa tanan. Kung maigo kaya masuko nako, ang Diyos kung nagsugo nako. Amen. And by the way, kung maigo ka, dili ikaw ay isa. So okay ka. David said, when I kept silence, my bones waxed old through my roaring. Do you know what he was saying? Na stress should go. We have a phrase in English, premature aging. Kita na kasi what's the phrase? Premature aging. Anybody understand that? Premature means daan, in advance. Aging means mahimong katigulang. Nagpota. Have you ever seen, nakikita pa ka sa tao na nagkinuhi dahon tuwig sa salap? Kasi can I use the word prostitute? Something of prostitute, I won't use the Visayan word, it's very strong. Pero nasa something of prostitute. You ever seen a prostitute? Galing siya, mahimong tigulang. You know what? Why? The stress of sin. Are you listening? The stress of sin causes you to age prematurely. Dali ka. How does that? You quickly become old. What does become old? Magtigulang? Magkatigulang? Dali ka magkatigulang kung naisala na wala ka nagsugid. You ever seen some that 30 years old lang, more like 50? Nakita ba? Ano naman? Sala. Sala. I mean, look at little boy. More like 65 na. Joke lang. That's what you get for making your own jokes. Don't do that. Delikado jud. But watch now. David was saying, Dali ko nagkatigulang. Watch now. Guilt causes stress. And stress affects your health. Are you listening? Watch now. Ang sala maghinungdan sa stress. Ang sala maghinungdan sa pagkasatan. Ang pagkasatan maghinungdan sa stress. O ang stress maghimo nimo nga matigulang dali kayo. David said, I was so stressed. The stress was killing me. Di kaya na akong gabugaton sa akong pagkasatan. Can I say to you tonight, you young people, look at your pastor. There is no stress like the stress of guilt. Nako'y dagang stress akong kinabuhi. But I'll tell you right now, none of the stress I deal with right now is like the stress of guilt. I've had the stress of guilt. It's no fun. Walay kalipay diha sa panahon na nay guilt, pagkasatan. It steals your joy. It steals your peace. It damages your health. It makes you old. David said, when I kept silent, sampang nagpakahilom ko. Look at me right here. Look at me right here. Like some of you. Right now. How do you know? Kung kanang tao. So sigurado na ipipila. Somebody here, I don't know who, and it doesn't matter. But some of us have been keeping silence. Naisala o wala pa ka nagsugit tungod nagplano ka mo himo pag-usap. And the stress is killing you, isn't it? Nagsubay ka sa imong kawayong kabubuton, sa imong kawayong plano, pero wala kay kalipay. Look at what David said in verse 4. Now verse 4. For day and night thy hand was heavy upon me. My moisture is turned into the drought of summer. Sila. Kaya laog gabi ang imong kamot mabukat nahi kanako. Ang akong umog na himong malak sa ting-init. Sila. Watch now. Let me tell you the biggest reason many Christians do not have joy. Ang pinakadakong rason, dakong Christians wala kalipay. They are keeping silence.
nagdumili nga mosugid sa sala. Ang Diyos andam na mo pasaylo kanila, pero dili sila andam na mo mangayo sa pasaylo. Kung nagpasan ni sila sa tanang kabugaton sa pagkasatan, o dili ikinahanglan. Silent. Dili necessary. It's your choice. Listen now. Have you ever felt God's hand on you? It said, ang kamo sa Diyos, bukat nganhi kanako. Nagduod kanako. Look here now. You ever felt that stress? Ang Diyos nagduod kanimo. You look at me right here. That's the best thing that ever happened to you. Kung ang Diyos magduod na kanimo, paminaw, kanamo pakita nimo, ang Diyos wala pa nagundang kanimo, napay paglao! Amen. Ano na siya ang pasayo? Buhat na nimo sa kaluoy! Buhat kanimo sa imong kalipay! But we keep silence. David said, my moisture is turned into the drought of summer. Saying, akong kinabuhi mala jud. Do you understand that concept? My life was dry. Watch now. When you keep silence, ang imong kinabuhi, magmala sa basketballan, sa palaran, sa tunga-tunga sa med. Mala jud, di ba? Kung magpahikahilom ka, gabayan sa akong sala, kanang imong kinabuhi. And so what do? We run. I use the word layas. Maglayas pa. We have an expression in America. You ready? You can run, but you can't hide. Saktan ba? Magalayas ka, pero dili makatago ang Diyos. Kabalo asaman ka. You can run, but you can't hide. Listen now, magalayas ka, gikan sa simbahan, pero dili ka makatago gikan sa Diyos. Magalikay ka sa pastor, pero dali ka makaikyas sa kamot sa Diyos diya sa mong kinabuhi. Listen now, you can run back to alcohol, drugs, gambling, cockfighting, whatever you want. Pero kung humanat na, ang lingaw-lingaw, ang imong kabugaton sa pagkasal-an na ang ihapon. Kung hubog na, lingaw-lingaw, pero kung umata sa sunod mong sakit yun ang ulo, kung nagihapon ng pagkasatan, pero mas bukat na kung sa mong kabuwang sa kahapon. You can run. Say, Pastor Mike, I don't drink, I don't smoke, I don't gamble. Okay? You can run the television, Facebook, YouTube, or the computer on. But when you walk out, watch now, kung magsalud ka sa computeran, maglingaw ka, mabilin ang imong kabugaton sa gawas, pero kung ikaw magtingog na, burot na ang porta, muha sa gawas, mukuha ka sa kabugaton, magpas ang gihapon. You can run, but you can't hide. You can run to your barkada. Magalayas nga ito sa barkada. Magalayas nga ito sa uya production. Magalayas ka. Nga ito sa mong lingaw-lingaw, but you watch me now. When you lay down and close your eyes at night, ang kanani mong sala, mag-atubang nimo, balik-balik. Kung malusot ka, matulog sa gabiti, you go ahead. Kuwangin mong kuya, lingaw-lingaw diha, pero magmahay ka. Just for the record, that's in the notes. Watch now. Listen to this one. You can run to homosexuality, lesbianism, or transgenderism, but you will never escape the burden of your sin. Ang rason maglayas na nato sa mas dalpang nga sala tungod sa kabugat sa kapagkasatan sa imong daan sala. You're running, but you can't escape. It always goes with you. Watch now. Kung mag-decision ka na mag-stop maglayas ikan sa Diyos o magdagan nato sa Diyos, Pinoon ang sayod ko, sorry kayo, nakasala ko, palihog, pasaylo ko, siya mukuha sa kabugaton o muhatag mo sa kagawasan na pag-usapan. Amen. Balik na ang kalipay sa imong kagawasan. Look at Psalm 32 verse 5. We're almost done. Psalm 32 verse 5. I acknowledge my sin unto thee,
and mine iniquity have I not hid. I said, I will confess my transgressions unto the Lord, and thou forgavest the iniquity of my sin. Ako miili sa akong salat nga kanimo, kung ang akong kadautan, wala na ko itago. Hey Christians, stop trying to hide your sin. Dili pwede. Kung dami ang pagsulay nga magtago sa aming salat, nakita Diyos sa Diyos. Ako miili sa akong salat nga kanimo, kung ang akong kadautan, wala na ko itago. Ako miingon, akong musukit sa akong kalabasan nga ko sa Ginoo. O ikaw, may pasaylo sa kadautan sa akong salat. Sila. Now, everybody look right here at me. Listen to me. Makatungog ko sa alibay karon. Ang tao maghuna-huna karon. Basi. Pastor Mike, ako nagsulay ni Ana. Nagsulay ko, nagsugit sa akong sala. Pero na-discourage gihapon ko. Bugat gihapon ang akong ipasan. Nagsulay ko, pero wala nagkatabang. Nag-confess ko sa akong sala, pero wala nagkatabang. At wag ko nag-experience sa kalipay na si David nagkasabi, oh, ulahan, nalipay! Ako nagsumit sa akong sala, pero wala ko nag-experience ni Ana. I don't feel blessed. Hindi ko magbati ng blessed, sabi ni David eh. I know. Kapalot ko. Usahay. Dili usahay. Kuman kayo, daghan. Daghan tao magsugit sa ilang mga salat sa Diyos, pero dili sila mo experience sa pagkabulahan na gihisgutan ni David ni chapter. O karong gabi ako musulti ninyo sa rason. Kung ikaw magsugit sa inyong salat, pero stress gihapon ka, ako musulti ninyo sa rason. Go back to verse 2. We skipped one sentence. Ako nagbasa pero wala ko nang pasabot. Gituyon ako, nag-save para sa katapusan. Psalm 32 verse 2, look at it. Who is blessed? Blessed is the man unto whom the Lord imputeth not iniquity. Watch! And in whose spirit there is no guile. Silent. Ug diha sa kankisan espiritu walay limbong. Right here we see the catch. Nakita na to ang sangit. The thing that stops you from experiencing the blessedness. It's right here. Nga naman na itaw magsubit sa ilang salat na dali maka-experience sa pagkabulahan sa pagpasayang sa Diyos. Nga naman dali sila mag-experience sa kagawasan o kalipay na mo-appeal sa pagkamataro naman sa Ginoo. Did I say that right? Why don't they enjoy the freedom and the joy of getting right with God? Watch now. Because they have guile in their spirit. Nailimbong diha sa ilang espiritu, diha sa ilang kasing-kasing. Ma'am Ruth, I wanted to talk to you about this earlier and I forgot. I need you. Okay? Stand up. I want to show you why people confess their sins but still feel stressed. Ilan yung word? 15. Alright, put it on the camera. Alright, go stand over there and look at the wall. Now, ako ang anak ni Ma'am Ruth, kajod lang. Dili tinuod. Okay, dili tinuod. Siya kung saan. Sige. Wala siya nagbantay. How many of you kids have ever done this? And then she comes back. Now, nana tayo problema, di ba? Di ba? My parents can stop right here and say something. When that happens, something's got to happen. There needs to be a spanking. Cannot spanking. You say, Pastor Mike, I don't want to spank them. Well, one day they'll get spanked in jail. Because people who steal go to jail. And I've heard stories. They get spankings in jail. I've heard about the battle. So here comes Mom Ruth. Now I'm going to sit here and play on my phone because I'm a bad child. Just like you. Kung saan ka, dili ka lang magtanaw sa tao, magtanaw sa phone lang.
Yeah, here we go. Here's Pastor Mike. Welcome. Am I being honest? Natinong-anon ko? What? Am I being honest? No, I'm still hiding money behind my back. And that's what Christians do when they confess their sin. Kanang buha sa mga Christian kung magsugi sa ilang mga salat. Ay, listen ba? Ang Diyos magtuot ni mo kabayan sa salat. Huwag ka mo ang hindi sa tumang Ginoo, sorry kayo kabayan sa, huwag ka mag-name-us ka sin. Pero ang Diyos ang gusto rin kabayan kanimo, kabayan sa tulo kalain sa lahat. Huwag ka nag-imunini. You know what you're doing? You're not being honest with God. God, I want to be right with you. Please hold the silo ako. What's that nadia sa imong luyo? He said, what's behind your back? How do you say that? Kana? What's that nadia sa imong luyo? Wala! Namanggod. Wala! Ganun kung magpagkaro bang kanimo? Pagtakon. Are you listening? Are you looking at me? In whose, watch it, who experiences the joy of God's forgiveness? The one in whose spirit there is no guile. Walay limbong. Kinangay ko. Naglingkod tada rin. Maigot yun sa mensahe. Ayos, makikita ko ninyo. Kanang yung buha. Kung ang Diyos na yun mo, kinang mong sala, kinang mong sala, kinang mong sala, kinang mong sala. Kamu sulti, sige, ano? Parang ginawa na sayo ko, sayo ko. Galit na ko maging niya ng pag-usap. Hingga si Jesus, you're planning on doing it tomorrow. Nagplano ka maghimo ugma, nabul. Ginawa sabi kayo ako nag-inom sa shot, dito ko maghimo pag-usap. Pag sa imong likod, wala. So there's two things we do. One, kita mga ayok para sa salat, pero magplano ka maghimo sa pareho ugma. Or number two, kita mga ayok sa pasaylo sa salat, sometimes naghawid pa sa latin. Do you know what you're doing? You're pretending you want to get right with God, but you don't. Nagkaroon ka, naganan ka, magtatarong ba sa Ginoo, pero dalit tinood, fake man ka. You're hiding something behind your back. Kung mga bata, kanang yung buhat mo usahay, ang iyong papa mo ulit. Kapag ko sa iyong buhat mo, ikaw pa musulti na ko, ako musulti ni mo. Ikaw nagpunhuna. Unsa na hibaloan ni kaniya? What does he know? Pasing kabalo siya, murag wala siya kabalo niyan. Murag wala kabalo niyan. Murag kini ra. Og maghisod ka sa usa ka butang, nga pasing nahibaloan na. You know what? I've done that to my kids before. I know what you did. So are you going to tell me or am I going to tell you? But if I tell you, I'm going to spank you. So mag-start siya, mag-sugod. Oh, wala ko kabalo niya na. Salamat. Mas malaki. Dili ka na, nahibaluan ako. Nahilaki. Usay, upat, di makabuok. But you know the difference with God is, He knows. Are you listening? So I want to ask you a question. You say, I confessed my sin, but I did not feel joy. It's because you didn't confess all of it. Look here. Tungod nagnapay sa laki tagot ni mo, luyot sa imong, how say, dihat sa imong likod. So I want to ask you a question. Here's what we do. We have one sin. We say, okay God, ako magtugyan kanimo sa tanan. Ako magtugyan nimo sa tanan.
So let me ask you a question. What is it that you're hiding behind your back? Look at me, young men. Pornography ba? Kung saan mong itan dito sa computer, Una-una ka, ikaw ra kabalo. Dili, ang Diyos kabalo po. Ang pastor, magwali ka ba sa garbo? So ikaw magbiya sa mga irang, tawagin ko sa akong garbo. Pero sa ngayon, pero na ka pornography po. Kinanta mo, tuloy ka ba niya? Wala. Oh, here we go. Ang pastor mo, tingnan mo wali. Kinanta ka mag-stop maminaw sa pagpaminaw sa anong kalibutan ng music. You go, kailangan ko mag-stop. And God says, what about your booyah? What ko'y uyo? Or how about this one? Ang Diyos ko, Ginoo, sorry kaya ako nakasala ko sa bubuyag sa gabi, dili Diyos ko maghimo pag-usad. And God says, kinahanglan ka magbuwak, mag-break up kaniya. No, dili pwede. Are you listening to me? Kung imong relasyon, dili pa ingon sa kaminyoon, sarap ang good. It's gonna be sin. Say, Pastor Mike, what should I do? Get married. Kung nagugmad ka kaniya, ganang ka maghimo sa saktong decision, magkasala lang. So it's simple. And ako mo tabang ninyo. Karon, nagtabang ko sa couple. Parang makamit, pwede sila magkasala sa saktong panahon. Ako nagtabang kanila. But our problem is we want to get right with God, but not all the way right. Kanang ta magkatarong ba sa Ginoo, pero dali kompleto. Say, Pastor Mike, what's the solution? You ready? Oh, to Jesus I surrender. All to Him I freely give. Or sa kasaya. Itugyan ako, ang tanan itugyan ako, tanawa ako, salamat. Those aren't the lyrics. So I want to ask you tonight, kung saan mong gitago, saan mong likod? Nagsulat ka, maglimbong sa Diyos, Ginoo ko, magkatarong ba kanino? Kung nasa nung likod, hulo. Nama, makita na ko. Kung sana, makita ko ang tantuwa diya? Hulo! Ay, sigurado diya, hulo! Katawa ko. Ako magsulat sa neighborhood. Ang tao, naligarilyo siya, makita siya na ko. Magtago, luyo sa motor. Mag-drop. Magpag-araning nga. Huwag ko na. Gabi sa motor. Kumusta ka? Nalipat yung kita mo. Siya naghuna-huna. Kasi mo siya kabalo. Kabalo ko. Kinuhugan ko magpagtarong ba kini mo? Kung saan na? Nagsabong ka, ha? Kung saan na? Nagbantay ka sa showtime ba? Wala! Kung saan mong itagot, saan mong likod? How about a disobedient attitude, a rebellious spirit? Di ko magtugod na siya musukot na ko. How about an unkind spirit? Magtrata sa uman. How about a talking in church spirit? Ang tao nagtabi, wala na katuko. I'm saying tonight, kung saan mong gitago, saan mong likod. Importante. Ganaan ba ka sa kalipay, sa pagpasaylo sa Diyos? Amen. There's only one way to get it. Ginoo, ako mahatagin mo sa tanan. Now that doesn't mean that it ka makasala pag-usap. It means I want to do right. I'm not trying to hide it. Nothing behind my back. What did I learn? I learned this today. Sorry, kaya ko tayo tapos sila.
Sakto ba? Amen. Isn't that what you do sometimes? Oh, nagustuhan ako. You want to do right? You got to surrender. Amen. Tanan. Amen. It doesn't work halfway. You listen to me. Ayaw masayo sama ni David. Ayaw maghula. Pwede ka magnatarong ba sa Diyos karon? Amen. Well, that doesn't mean you'll be perfect. But you can say, God, bisanunsa, hinungga naman, sugod karon magsulay ko mo sa kanino. Amen. Karang paniini nga sila, imuat na. Magbuhit na. Now listen, you can't change everything in your life tonight. Hindi ka maka-change sa tanan sa iyo sa mong kiluwi karong gabi. Pero mamino. Pero karong gabi, makakaw dali ang Diyos nagtunok ni mo kabay sa bisang uskabutan. Di ba? Bisang uskabutan, pasin dalitan, ang pasin usarap. Pwede ka maghimo sa decision kabay sa uskabutan karon. Uskabutan. Basin duwa, murag dalit tulo. Tagsa-tagsa. What is God saying to you tonight? Unsa ang Diyos nagyan nimo karon? Unsa decision kinahanglan himuon nimo? Everybody look at me, tanaw ko. It is amazing to me, kinsa gidag sa Diyos karong gabi sa simbahan. Why don't you get right with God tonight? Ang Diyos mo dawat nimo, ang Diyos mo pasayo, o ang simbahan, may gumad nimo gihapon. Let's do right. Karon. Ayaw maghula ang itong natawag imong kiluwi. Karon! Karon! Apel ka na mong dali. May maguma ninyo, may mutawag ninyo. Pwede ka maka-experience sa kalipay sa pagpagalagay sa Diyos. Tukot na mga ulo, yung mga